Sa isip ko sabi, kasi ang hugas. Kapag bili-bilang na ako, pinantalang ko. Ay, ko nakakaalam ko. Baal ka naman ng happy. Baal, yung walang lumakan sa kanya. Anak, baal ka naman dyan. Ano, hindi ko dyan mo. Medium ka na. Abot ang nakatin. Hindi mo dito yung grade. Hindi ko hindi man, buka si account. Ito namin din ang bukawa. Bakal ka nakasiyak. Para ako dapat tinuturo ay abot ng oras. Kapupot ko. Pero pag iba pa ano na ako. Ako sa day, bukas, tungkol sa kayo man na sapak na kanya araw na ito. Jarang ko ito, dumating sa may ano, day, naubos na ako. Araw mo yan, sa ticket na babae. Araw yan. Ano to, si Tulog. Tapos, hindi ba ka mag-straight ang kita grade?
Di ba ba? Mura ba? Ninety ka na sa ano ka na? Anong kulay kaya? Black. Alay kaya. Iba na yan, alay. So, 72 pesos. Ay, then, ang gusto mo. Sabihin, number 3. Kaya amarang manito. Sa number 3. Pakulit 24. Yes, madali on. Yes, ulit na ko. Punta na. Libre. Wow. Lumot. Abangan natin no. Ayun, kita ka. Antin, baong di mo kantin. Nakot. Ay, maunan. Sino malabas ko? Ng 20. Wala mo mo. Suko, tulog. Ah. Ako na ito.
Gawa ng aesthetic. Hindi ko. Uy, bakit tinawag ako? Ano dapat i-go sa kapatid? May go ka? Oo. Oo. Bulok ka, pre. Bulok ka, pre. Ko. Yaro, gumawa mo kayo ng buhok kuya. Ya, para gumawa mo kayo ng buhok. Ang may usual. Seven. Uy, 16. What? Uy, kung anong say. Gusto ko ng tissue. Come on. Yun na daw ako. Yeah, 71.
Kas, ano rin na kas? Ya, sambil seminar. Ayaw robotikahan. Sabi na. Uy, kapanan, anak next. Ang ito, talaga, kubo, kubo dahil, masasayang kaya ako kuya. Lemon, parang nakalit, kubo dahil, parang si dahil, si pero ni dahil, kita lang, Bagong bilis. Ah! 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 Ito. Ah, dami.
Lagi, lagi, lagi. Pumaw na. Hello, Pusika. Hello, Pusika. Paano? Ako lang ako. Ay, kasakit eh! Boss, ang kaban mo. Little kasi ulit little. Little? Nagtatapos. Oo, may pa. Little. Ay,
Bukot hindi. Ay, yan ka naman bukas. Yan gusto mo at yan ang yan ang yan ang nakal. Oo, pwede ka pa. Ha? Ha? Yan iyan, sige hero at video. Order lang kita ka. Video. Lost out. Order lang kita ka. Ano ganito? Credit card o bayaran? Pwede man utang. Ano ba yan? Ayun na ako. Yan ang pagkakalimutan. Pero iyan kasi na mo. Ang mo. Kaya, ay, titira nga yun. Titira. Imagine ako. Kapag ako, utang yan, harap. Yan mo ba? Ako, ano? Ako, ya kami pagbuka ng nila. Ang photo.
Nagamit ko mo? Sa personal ko. Mas alat. Alis ko to. Alis ko to. Alat. Nagamit ko kasi palibin. Nagamit ko mo? Alis ko to. Buwan sa ads. Imo ka. Ha? Imo ka. Hindi na siya pumunta sa ads. Yun lang. Sabi ko na kayo, pagpula ng kuha o. Yan lang na.
No. Oh. 100 na. 100 ba? Hmm. 100 ba? Bukas ka ba dito? Pagka-request ka na rin bukas. Titira tulog kayo.
ay luwa. Ano? Yan na. Uy, ito, pagkiraho. Wala na, kwarta ka. Sobrang nakasuba ka na doon. Tira. Ikaw mag-escape, ako pa dyan. Ikaw bakal. Ikaw bakal. Huwag kang pinakalapit ko. Hindi mo lang ko. Ay na. Yeah. Ito. Dito kami yung mag-spin. Nice one. Mapalibili na kami. Ayan, mapalibili na ako. Palibili na 5 minutes naman lang siya. Nagutom mo na on. Nagutom na. Ano yung gusto mo? Gusto?
At kay James na daan. Kay James na. Oh. Jangan. Jangan. Duduk pokok itu betul. Ginakal mo lupas kay kapon. Iyo. Oh, dapat na naman nila ang Dapat sila ba? Ano ba na naman ito?
Ano surato mo? Natural rin na. May dagat. May dagat yan. Tingka ba yan? Kasi pigil din ako kabumbay. Jadi abis may sadero, nagpapanggay. Di ba manabumbay niyo? Pero bumuda ya? Kasi dyan lang nag-utang. Muda ako kamo. Saya may kakin mo hindi ka sa bago dahil masaya ng tingin. Anong oras yan mga rin? Anong oras yan mga? Tatay. Ay, ini yo.
Kapait namin daw, kapait. Grabe ba? Grabe ba? I-send yun ang cash. Ito sa rock. Mato ka. Ano? Eh, butso. Yan o. Ay, Parando. yan na lang gawin yan. Yay! Yay! Yay!
Mahal na. Mahal na. Kaya ka na iba. Yun ang sabi ko naman, ito na ito. Ano, pinanong ko na ito. May mga tanong mo dyan. Paano dyan ang tubig na may step mo? Yung long term mo dyan, paano itong tubig? Happy birthday. Alam mo na to, ikaw mo yan.
Then number. Mapalulan ka? Okay lang. Kaplansya ka din, mapagpaplansya rin. Yung mo.
Pwede pa po. Ganting ako. Ano niyang lumang? Baka na letter. Oh, yan. Oh, yan.
kalsada. Ano, A4. A4. Pwede na yun sa A4. Long. Long. So, pwede na yun sa A4. Long kaya. Correct. Okay lang. Kaya kayo. Tanghali ka na. Gawin ako sa kalisa.
Pero lakay niya. Kayo. Kinambalan ko sa sa buka, dahil yung kasama. Ang na yung kamay na. Ano yung dapat na naman? Ah, pang ano yata, vitamin B12 yan. Pang
ano, ang kasama niya, hugas na ba? Ang hangit na kasi mangungulto ko. Ano, may tanim twinkle kami na sa allergy kasi sa mga ugat. Naman yun, ang hangit na makabuhat. Ang makahawak ng ano. Bukas, lupa na. Sana nga maubos. Hindi pa sigurado. Ay, may matumas. Kung ano, Ang mukha ko. Alin, gasolina. Ano kung kasag pa? O nasa 500.
Kaya, Ang gano'n dito. Dapat ka dahil sa siya ganyan. Pagano pa siya. yung malik sa So, 500 na pinagara mo, binulsaan niya na sana. Tapos nag-ulit niya sa laro. Pero katulog na siya. Kaya, di ko Ano ba sa... ang kalungkuhan? Malog kita mo. Dahil mo araw ko sila. Sa akin naman siya. Malikot ka na? Di ko, paano mo napagkaligos? Malikot. Hindi siya ng tubig. Nagpa-xerox ka niya. Ako man siya. Malipahan na siya nag-explain na sa. Eh, naluluko. Oo, nagkakit kay Panray. Baka sinugal ba sa ikaw? Kaya, magkatawag sa ban. Baka tinuro ka. Ano ba ko na din ang nag-ano? Nag-aali. Para maganda. Dapat na tayo na ano. Ko pa lang si ano na ano. Oo, ito may utang na tayo sa iyo. Hindi mo niya ang tayo. Karigus ka lang kasi ako na ito. Makaw ba? Makaw ka kaya? Ako mag-aali. Lakman. Ginilay ko na ako dumang. Ginilay ko na ako. Yung pag na ano na. Pwede akong bakit. Bakit dumukon ko naman? Kaya mo diyan mo ilis mo sa mo. Pwede mo nagad sa taas. Nagwala din ka tao. Nagwala din.
Infinix Smart TV.
Wala akong pwede sa medyo. Wala ba kung saan? Ay, hindi na.
Hindi ko kaya ito. Hindi ko nakakapi. PDF pala ni. Sabi ko sa kayo. Kaya nag-print kayo nila. PDF pala naman. Pwede ba ko yun? Ano? Print tayo nagawa? Pwede ba? May pwede. Ah. Pero lumak-tubak pa. Tulong na hindi. Pero kung hindi kasi rin ko. Doon ako hindi kasi rin ko. Sinabi mo. Kaya na. Pero binaya. Puti. Kaya ganda ko lang ni. Pero kung wala na siya nila. Siring po. Pero pinato. Okay na. Barak ko na. Yan na kaya nanaro pa yun. Ang niya, tulo-tulo sana. Ay, pagkatapos ka na nakapagpunta siya, tulo na. Ang ilang ba kaya na pag-print? Kaya sa loob na, sabi mo pagkata.
Kapasagin ka pala. Yun yun. Oo, yun. Nalakit yan. Okay. Kasi ang ganyan, hindi pa pinigil. Ano naman ganyan yung pag-pray? Ano kaya? Kung may bakit ba ako? Pwede ko lang yun. Ano ba ang hindi ko yan? Ipag-pray niya. Na magkaroon ng kanya, kung magpili magkaroon kayo ng jurisdiction. Dapat masaga. Masaga. May nandiyan pa. Parang pupunta. Ano yan? Kasagitan niya. Oo, masalit pa talaga. Bakit yes na ako? Buti yung ano pa talaga. Buti, hindi pa rin mo sa buti, hindi pa rin mo sa tulo. Kada sa may ano naman gawin? Tapos gumano kami yung pagkakaroon. Nalaro-laro kanila ng pool. Kala? Hindi ko gawa. Magpaparang ako. Kala. May pinagpalantik din. May action. Apat man. Sabi. May tulog. Wala ka nag-build. Apat to. Tulog na yun. Dahil nagtutulog. Apat ang yaw. Ha? Ay.
Anong mainit pa yun? Mainit? Ha? Di may ilaw din eh. May ilaw din eh. Alam mo yun na sir, kung ilaw ka,
Dahil sa iyo, ang buhay ko'y nagtatango. Hindi ka ikakailan kahit malayo. Sabihin man nila na di pwede maglago. Dahil sa iyo, ang buhay ko nagbago. Dahil sa iyo, nagmamit kahit malago. Hindi ka ikakailan kahit malayo. Sabihin man nila na di pwede maglago. Oh. Iya, dito sa inaano nila, para may bahay, mga tao lagi sa iyong nanay, nanay, na oratan dito sa nanay, nagabigay ng kahalaga, mag-take ang tawag sa pagkailangan mo, ay alas na sa madaling araw pa seryoso. Ano ba kinakain mo? Bakit nagkamito? Sa iyo nang nakaranas ng mga siloso, huwag mahirap, huwag mahanay, nakakita. At di ko may pagkakailan, buti na lang bigay akin lang, akin lang. Do? Tulungan ako. Dua lang? Nabisi. Kasi tumating sa tawa ay marang ko o di na pinigil ka. Ganit. Ganit. Ha? Ako ba?